Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan. Batang Maynila to is update lang po tayo dito sa kaso ni Pastor Kibuloy. So tingnan natin itong mga balita ngayong araw na ito. Ah, ito po, sa balita po ng ABS-CBN, ito daw Davao City Police ay naka-alerto na sa pag-aresto dito kay Pastor Kibuloy. Ah, uh, itong ah uh, Davao City Police ay handa na to be deployed to assist the lead agency in arresting televangelist na Polo Kibuloy after he failed to appear in Senate hearings regarding sexual abuse allegations. O, sabi ni ano ah, Police Captain Hazel Tuazon, spokesperson ng Davao City Police. Sila po ay naghihintay pa rin ng coordination with the Senate's Sergeant at Arms at uh, anytime Are uh, they are ready to assist them in the arrest of the controversial pastor. Pag mag-coordinate po sila sa amin mas mabuti para maiwasan natin kung may gulo, iwasan natin na magkagulo dito sa Davao City o sabi ni Tuazon. Sabi ni Tuazon, etong kalinan at Buhangin Police Stations taong saan na uh, nandoon ng Prayer Mountain ni Kibuloy at yung kanilang simbahan ay naka-alerto na oh, regarding these developments. Ayon kay Tuason, the Kalinan and Buhangin Police Stations where Kibuloy's Prayer Mountain and the Church are located are also on alert on the developments regarding the Church leaders' whereabouts. Sa pagdakip, iano pa namin yan from the Chief Operations at sa Chief ng Warrant Section namin. Pero i-assure po namin na ang DCPO ay ready anytime kung magpunta na dito ang Sergeant at Arms at iba pang officers. May mga nakastandby na po tayong PNP personnel na ready to be deployed to assist any from the Senate. Tuason so also said that the DCPO o Davao City Police Office has no information yet on the whereabouts of Kibuloy or if he is going to surrender. O oh, ayun ang problema. Ah, hindi nila alam kung nasaan si Kibuloy at hindi nila alam kung ito ba ay susurrender o baka naman huwag naman sana eh maglaban pero sabi ng iba mas gusto nila maglaban eh mga <laughs> diba? dapat hindi ganoon dapat iwasan nating isipin yung maglaban kasi kinakailangan na uh, smooth itong proseso ng pagpapatupad ng batas as much as possible, maiwasan itong ano, uh, pagdanak ng dugo. Ha? Since last week, oh, sabi ng mga kapulisan, they have not yet located Kibuloy in both Buhangin and Kalinan districts when they served the subpoena to him to attend the Senate hearings. So, ibig sabihin, yung mga subpoena, nung pinapadala nila dun sa lugar kung nasaan yung address si Kibuloy dyan sa Dabao, ay hindi nila nakikita personally si Pastor Kibuloy. Pero yung ano, buti pa yung ano, yung mga vloggers, <laughs> nakita. Pero yung mga pulis, hindi nila nakikita si Kibuloy dyan sa Dabao. Pero yung vloggers, yun, kasama pa nila. At tayo din kay Tuason, sila ay naghahanda na rin. Kung itong mga supporters si Kibuloy ay uh, magsasagawa ng protest rally. Ayun mga kababayan, yung balita ngayong araw nito, itong Dabao Police ay nakaredy na mga kababayan. Ngayon, nasa na ba yung ano warrant of arrest? Nasa na ba yung arrest warrant? Ngayon, mga kababayan, ayon naman sa Rappler. Ito pong arrest order for Kingdom of Jesus Christ KOJC founder Apollo Quibuloy is on its way to Davao to the Senate Office of the Sergeant at Arms, OSAA. So, alas 4 po itong oras na ito. Alas 4 po yung report. So, malamang at sa malamang, nakarating na sa Davao City etong arrest order para kikibuloy. Ito yung sinabi ni Sen. Turis Antiberos nung umarap siya sa Cebu City ngayong araw, March 21. Antiberos said this as police authorities in Davao said they have been awaiting coordination with Senate representatives since Wednesday pa, March 20. At wala pa silang natatanggap na kopya ng arrest order. Ito nga, ito parating ngayong araw pa lang, parating na. At uh, sinabi naman, kanina binasa natin yung report ng ibs Ah, uh, kapag dumating agad eh, itong arrest order, eh ano, ah uh, syempre isasagawa nila yung utos ng Senate. At uh, ilang araw naman na rin silang nakahanda. At hinihintay uh, lang nila yung coordination from the Senate Sergeant at Arms. Eh uh, tapakin natin yung ano, uh, sinabi ni Senator Rizal Tiberos. Diyan po sa ano sa nangyaring uh, ah uh, press conference. Press conference ba to Interview. Dito kay, ano, kay uh, Lisa Ontiveros. Hindi ko na ipapakita sa inyo mga kababayan na kasi YouTube siya eh. So ito, pakinggan na lang po natin. Hindi ko nag-iisa ang usaha and uh, kung wala pang kopya ang Davao PNP, any moment na makakarating sa kanila dahil isinaserve ko ng usaha kay Kibuloy dun sa Gold Davao address niya. At uh, yun pa rin man ang hinihintay ng Davao City Police. I'm very glad na yung regional director mismo ng Region 11 ay nagsabing handang-handa ko silang mag-assist sa Senate o sa kung hingiin yung kanilang assistance. That's the kind of professionalism na inaasahan ko sa ating TNT. Uh, nasandigan namin sila at ang NBI sa so marami ng naulang investigasyon ng Senate Committee on Women. And I'm sure sa pagmumuna ng USA, that PNP 11 also will not fail the Women and Children Seeking Justice for Kibuloy. Okay, so yan. Ah, malino naman sinabi ni Sen. Rizzo na anytime now ay nakarating na sa Davao City ang arrest order laban dito kay Kibuloy. Alright, so yun po yung update natin sa kaso ni Kibuloy. So malamang at sa malamang nakarating na po itong warrant of arrest dyan sa Davao. At uh, ayon naman sa kapulisan, ayon sa Davao PNP sila po ay nakahanda na. Actually, sabi nila uh, ilang araw bago dumating itong ano, War on Terror, talagang uh, ready na sila, Nihintay lang nila yung coordination ng Senate Sergeant-at-Arms. At kung hingin ng uh, Senate Sergeant-at-Arms yung uh, kanilang uh, assistance eh handa naman nilang ibigay ito dito sa arresting officers ng Senate. Ang problema mga kababayan, nasaan si Kibuloy? Kasi nung uh, pagbigay nila ng na dahil nga para pati rin si Kibuloy dyan sa Senate, eh, hindi nila nakita si Kibuloy. Ah, sinerve nila doon sa address, present address si Kibuloy, pero wala si Kibuloy doon. So malamang, etong warrant of arrest, pag isinerve, malamang wala din si Kibuloy dyan. Pwede naman tanggapin yun dun sa ano, kung sino man yung representative doon o sa abogado, hindi natin alam. Pero yun yung tanong. <laughs> yung warrant of arrest, nandun na sa Dabao. Pero yung inaaresto, hindi natin alam kung nandiyan pa sa Dabao. <laughs> yun ang problema. Di ba? Kasi kahit nandun yung ano, o oh, ito ah, di ba? Nandun na yung warrant of arrest. Ready to serve. Oh, ready to be served. Oh. Tanto na yung mga polis, naka-ready na. Sergeant at Arms, pati yung ano, PNP, Davao City PNP, na mag assist e eh, Ang problema, nasaan yung aarestuhin? Ang tanong nga nila, ano ba, susuko ba to? O kinakailangang arestuhin pa? Saka ang problema, ang tanong, naandyan pa ba sa Davao? Kasi sabi ni Kibulo, hindi siya magpapahuli, di ba? Sinabi naman niya yun eh, hindi siya magpapahuli. <laughs> so yun ang malaking problema. Oh. Nasaan si Kibuloy? Susuko ba si Kibuloy ng kusa? Oh. Sabi nga ni ano you know eh ni ni Bato Dela Rosa, kung hihingin yung tulong niya ng ano ng uh, PNP o kaya ng Sergeant at Arms ng Senate, anda siyang sumama. At uh, siya mismo ang uh, magpapasuko dito kay Kibuloy. Oh. Kaya ba gawin ni ano yun? Kaya gawin ni De La Rosa? Sige nga. <laughs> Saka problema talaga. Nasaan si Kibuloy? Ayun yung tanong dun eh. Nasaan si Kibuloy? Kasi hindi nga nila alam kung nasaan eh. Buti pa yung mga vloggers alam kung nasaan si Kibuloy. <laughs> Mas may tiwala pa. Ah, yung, yung sige buli sa mga vloggers kaysa sa iba. Diyan sa Dabao. Oh. So, yan ang abangan natin mga kababayan. Yan ang abangan natin. Kasi madali sabihin na, na yung bari, uh, barang to pares. Isiserve na. Ready na yung mga pulis. Oo. Oh. <laughs> problema. Baka naman isang araw, anong isang araw pa o oh, nakaraan pa nga ilang linggo, wala na si Kibuloy dyan. Oh. Kasi sabi nga niyo, hindi siya magpapahuli, di ba? <laughs> so ayan mga kababayan, update natin. Abangan na lang natin kung ano mangyayari. Susuko ba? O lalaban? Maibibigay ba yung uh, yung warrant o pares kay Kibuloy mismo? O maghahanap-maghahanapan pa sila? Kung nasaan si Kibuloy? Yan po yung mga tanong. Yan po yung abangan natin mga kababayan sa darating pang mga araw, mga linggo. Eh, ito, lalo na, ano na, Lenten season, mahal na araw malamang uh, ano yan ma madidelay na naman itong uh, paghahanap kay pastor eh abangan na lang natin mga kababayan ko ano na mangyayari titingnan natin kung gaano ka galing ang uh, Senate Sergeant at Arms maging ang uh, Davao PNP sa pagpapatupad na itong pag-aresto kay Kibuloy uh, dito masusubok yung ano yung tibay ng uh, mga arresting officer kung makikita nila si Kibuloy. <laughs> yun ang tanong. Di ba? Alright, so yun lang po mga kababayan. Tutok-tutok lang po ha, dito sa Batang Maynila. Toy sa iba pang updates. Singat po tayong lahat. God bless po.